pagpapatuloy ng selebrasyon, isa sa pinaka-nakaenganyong aktibidad sa Ayat Festival ay ang dance exercise, isang masigla na ganap na nagpapakita ng husay at sigas ng mga kabataan ng abilidad. Sa likod ng bawat galaw at sayaw ay ang kanilang dedikasyon at pagsusumikap na maghatid ng enerhiya at saya sa buong bayan. Ito ay paraan upang hikayatin ang mga kabataan na maging aktibo, masaya at malusog. Sa bawat pag-indak, makikita ang kanilang tiwala sa sarili at pagiging parte ng isang mas malaking komunidad. Ito rin ay isang aktibidad na nagpapakita ng pagkakaibigan at pagtutulungan sa pagitan ng mga miyembro ng bawat grupo. Sa uli, ang bawat grupo ay hindi lamang hinuhusgahan na base sa kanilang galing sa pagsayaw, kundi pati na rin sa kanilang creativity, teamwork at kakayahang maghatid ng saya sa mga manonood.